Magandang tanghali sa inyo mga maharlikans. Narito naman ako sa pang-anim na vlog ko. Actually, I have planned this vlog long before. Instead of writing my article, I had to convey my ideas in a vlog so that many will come across to it, maybe interested to listen. One night, when I was at work, I was struck by sickness. I cannot walk. That's why I was forced to leave the place and went home. And I stayed there, rest for how many days? Then this vlog and the previous vlogs I made was my official vlog. Well, upon reaching home, my wife and auxiliary Alpha Omegas told me she read a passage in the Bible. Then it was not reflected to be part of the troubles among his relatives. But later on, by making that vlog, she made realize that this biblical passage was meant for me. So I read it, and so I come across with the word Adar. It is written in the book of Esther. Queen Esther is the Israelites' queen during the Persian Empire. He made a decree to be spread throughout Israel, and that decree is the normal Hebrew ecclesiastical celebration, we call it. So he called it Adar. So wala pa man silang Christmas noon. So lahat ng mga probinsya, mga syudad ay pinadala noon to make a celebration of the Hebrew ecclesiastical on the 13th day of the 12th month. So parang na pattern din sa Christmas natin. That was a decree issued by Queen Esther. And so when I look up the meaning of Adar in the Merriam dictionary, it says that winter. So I mean to interpret as winter of the Middle East, not winter of the Western world, because there is no ice. Winter in the Middle East is cold but no ice. Winter in the Western world is full of ice. Sometimes hindi na makalakad. So when I look at the Catholic Encyclopedia, Adar means Advent. So it goes to the saying that during the time, no Christmas, but the events is celebrated the advent of the coming Messiah. In ancient time, it is the advent of Christ. So mayroon tayong biblical basis na bakit tayo nagsi-celebrate ng Christmas. Hindi sa mga ibang reliyon na tayo daw gawa. Mayroon tayong biblical basis. Alam naman na tayong gumawa ng encyclopedia, tayo nga Katoliko. Kaya mali na yung iba. Tayo ang nagkaroon ng Advent
of the coming of Christ. Now, in the modern age, when this biblical passage was passed on to me by my wife, it is the advent of the coming of the year of Solomon. The year, advent of the year of Solomon. Ang kamag-anak niya, ang totoong hari na tagapagsunod ng yaman na baon dito sa ating bansa. Kaya siya lang makapag-open yan. So, the advent, the coming of the year of Solomon. Natandaan ko pa na isa sa mga naisabi ko noon ay ang sinabi sa akin ng guardian, "Are you join the circus? The clock is clicking." Di ba na-mention ko yan sa vlog ko? The clock is clicking. Really? The global economic collapse is clicking to its end na mangyari talaga. Yan lang ang huling prediction ng 16th century Nostradamus. Huli na yan. Pag nagkaroon ng global economic collapse, magkaroon ng 3 days of darkness. The advent or the thing will happen sooner. As Marcos projected 2008, I will predict it in 2025, maybe 2025. Alam nga naman na hindi na mangyari yan. Ang isang pinaka-importanting tao sa plano ng Diyos ay si Queen Elizabeth. Saka tingnan nyo, si Queen Elizabeth ay matandang-matanda na. Pero inaantay niya ang Year of Solomon para i-award ang nasa kanya. Kaya, ang sinabi ko noon na clock is clicking, yes, the world will crumble to economic collapse. Mangyari yan bago pa man mahimlay ang reyna na isa sa plano ng Diyos. Lahat yan mangyari. Ang 3 days of darkness mangyari kasabay. It would culminate the 3 days of darkness. Kasi ang angkan ni Cain ay mawala din. Bagsak ang mga ekonomiya. So, talagang mangyari ang 3 days of darkness. Ano ba ang mangyari sa 3 days of darkness? Naghihirap ang taong bayan. Ang tao sa mundo. Dahil global collapse rin Wala nang ekonomiya na mag-survive. At mangyari talaga yan dahil matanda na ang reyna. Ayaw nyo pang maniwala. Ang inaantay ng reyna ang Year of Solomon so that he can surrender everything she has. Especially the ring of Alpha Omega, the ancient ring. So, mangyari talaga. Hindi na magtatagal. Hindi ako doomsayer. Soothsayer ako hindi. Nasa Biblia yan. During the Feast of the Epiphany, yan ang paborito kong marinig. Ang passage ng Bible na bangon. Sabi ng anghel ng Diyos, bangon! Bangon, Jerusalem. Hindi naman Jerusalem na sa Middle East. Divided yun Arab at saka Israelites. Bangon Jerusalem. Yun ang bansa na nandun ang mga anak ng Diyos sa kanyang new vineyard. So, mangyari talaga yan. That is a biblical. Nasa Biblia yan. Pinungkaw ng angil ang Israel. So, babangon ka. So, that is the passage normally read on the Feast of Epiphany. Kasabay niyan ang darkness. While darkness engulfs the world, this country will rise into prominence because nandito na ang hari, ang ear ng
apparent heir of Solomon. So hindi kami nagsasabi ng masama na mag-soothsayer ka. Hindi. Meron kaming biblical basis. Si Marcos ay mayroong biblical basis. Mangyari yan. At yan ang katapusan ng Pax America. Kaya kung tingnan nyo, mula simula, Pax Romana, Pax Britannica, Pax Americana, Pax Asiana. So, it will come. It will really come. Come with me. It will happen as the biblical phrase during the Feast of Epiphany is celebrated. Kaya, ang sinabing clock is clicking, ang orasan ay parang naka-attach sa time bomb na ang global economy will collapse. Collapse na wala nang makasurvive. Ha? Tandaan nyo yan. Wala nang makasurvive na ekonomiya sa mundo. Dahil ang ekonomiya ng mundo ay pinatakbo ng utang. Pinatakbo ni Satanas ng utang. Mga angkan ni Cain at surrogate ni Cain. Utang. Inaamin nila. Yan ang mangyayari. Kaya, hindi ako nagsasabi ng walang katotohanan. Nagsasabi lang ako tulad ng sinabi ni Apo na ito'y mangyayari. Ito ang mangyayari. Kahit ano pang sira nila sa akin, kahit ano pang sira na gagawin nila sa bansa natin, mangyayari talaga yan. Para ang mga angkan sa anak ng Diyos ay muling babangon at to live in harmony, to live in prominence, to live in pure austerity. Yan ang thousands of years na itinago. Kaya nga nangyari ang mga kaguluhan. Inipon niya ang kanyang yaman na ibinigay kay Solomon at dinala dito. Kaya, ako'y nagsasabi lang. Sabihin niyo ako soothsayer. Sabihin niyo ako'y ito sasabihin ko that is the last of the prophecy of the 16th century prediction of Nostradamus. The 3 days of darkness. It culminates with it. Siyempre, pag bumagsak ng ekonomiya, anong nangyari? Di ba darkness na rin? Pero 3 days of darkness, walang makasurvive. No one will survive. Kaya, tayo mga anak ng Diyos, dito sa malayong silangan. Iba, inaangkin nila ito. Nagkaroon sila ng prophecy kuno. Pero, mas nauna tayo dun. Kaya, sinungaling sila. Dahil, kinukopya lang nila ang napagsimula ng Diyos. Nagsabi pa sila na sila lang ang maliligtas. Paano? Ang unang Kristiyano ko nung patay. Wala. Anong pinagbabasihan nila? Sinungaling ba si Kristo? Sinong sinungaling? Ang angkan ng demonyo. Hindi si Kristo. I will be with my church throughout the ages. And heaven, hell will not prevail. Pangako yan. Gawin niyo pag sinungaling si Kristo, ang kamatayan na hindi mananaig sa kanyang iglesia. Sabihin niyo, first century Christian namatay dahil sa passage na some others were departed from faith. Hindi totally annihilated sila. Sila pa nga ang may dala ng yaman dito sa ating bansa. First century Christian. Kaya ipinag-utos ni Papa Clemente
kay Bishop Santiago na dalhin ang vast wealth of Christian sa East. Dahil noon sila may mga, hindi lang kayo nag-aral ng Biblia, mas nag-aral pa ang mga pari at Katoliko. Maraming panahon, pagkakataon na sila'y nag-aral. Kayo na lang, nag-aral lang kayo sa, pero hindi nyo natagpuan. Hindi nyo nga ipinangaral ang 144,000. Kasi pag ipinangaral nyo pala, totoo palang may resurrection na. Ang totoong nangyari sa mundo, mayroon ng resurrection. Kaya, hindi nyo itinuro. Ang akala nyo, 144,000, yun ang unang niligtas. Hindi. Yun ang unang inilipat sa vineyard of God. According to the prophecy of Isaiah, in the east, sa mga isla, sa mga pulo. Kaya lang, inangkin ito ng ibang reliyon eh. So, bayaan natin. Bayaan. Because we are one. Mahalikans. We are just divided by satanic group na ginagawang. Kaya, everything is run in circles by the surrogate of Cain, the unforgiven son of Adam. At yun ay pabalik lang. Mangyari na yun. Ngayon, the passage I read is the advent, but in ancient time, it is the advent of the coming of Christ, the Messiah. And these modern times, it is the advent, Adar, the advent, sa Catholic Encyclopedia, advent of the coming of the year of Solomon. So, this will be my, it's not that I say last vlog. It is that I have to stop because we are working and we are doing things in preparation of that coming. Lahat kami, 300 na, pina-reduce na nga ni Marcos. Akala ni Marcos, andyan na. Ito na. At alam niyo ba, ini-reduce din ng guardians from 300, hindi ko na sasabihin, para hindi madali matuntun. Ang maghawak. Kaya, nang wala si Marcos, ang guardians na ang nag-supervise sa Alpha Omega. It is their duty to inform us, and it is their duty to be at service to us, because we are the cream of crop, and we are humans, and we need the protection of God. That's why I'm just telling you. Kaya nga nagkaroon ng clock clicking. Kaya nga dapat isip din ako. Parang naintindihan ko ang sinabi ng guardians. Clock is clicking. Malapit na. Ayaw niyong maniwala. Matanda na si Reyna Elizabeth. Kahit pa 100 years, malapit na yun. Additional 100 years sa edad niya, malapit na yun. He's around 94 or 93. Okay? Ang panahon ay painit ng painit. Kaya kayo ay mag-research na. Especially those countries dependent on dollars. Your country is building up central banks. That is the requirements. If you use the dollar, then you join the bandwagon. You have to deposit your gold at the Federal Reserve Bank. Pero, ang ginawa namin, yung malaking kayamanan natin, hindi namin dinala doon. Kasi, sabi nga nila, Italiano, diniposito na sa ilalim ng vault ng Central Bank.
Hindi. Dahil kung sa central bank yan nakadeposito, kunin yan sa Federal Reserve. Doon dapat. Kasi yan ang napag-usapan sa Bretton Woods. Doon dapat. Kung sasama kayo sa bandwagon na gagamitin ang fiat dollar. Kaya kayong US nationals, huwag kayong mahambog, huwag kayong to be proud. Maawa kayo sa inyong sarili. Kayo pala ang naggamit ng dolyar na sa inyo rin pabalik ang curse. Darating sa inyo yan. Maghihirap pa kayo. Kasi ano man yung ginagawa nyo sa mga countries, inaatake nyo, binumba, babalik sa inyo yun. Ang mga disadvantage na ginawa nyo sa inyo, kayo mga US national, tatamaan din kayo of the wrath of God. Tandaan, malapit na. Malapit na. Galit na sa inyo ang Diyos. Dahil ang gobyerno nyo ang nagpapalakad mga descendants of Cain, surrogates of Cain, mga demonyo. Kaya, malapit na. And this country will rise according to the passage of the Bible. It culminates the darkness. Oh, tingnan nyo, pakinggan nyo sa Epipamya, sa Feast of Epiphany. It will culminate the darkness will culminate the rise of this nation to prominence. Nandiyan yan sa Epiphany. Yan ang talagang paborito ko. Yan ang talagang paborito kong pakinggan. Yung sarabing passage na, bangon, bangon, Jerusalem. Pero medyo, hindi Jerusalem doon sa Middle East. Divided yun eh. Ang bagong Jerusalem dito. The new Jerusalem here, this country. The new vineyard of God. The new chosen people is selected from the 12 tribes of Israel. 12,000 of the 12 tribes, that is 144,000. Dinala dito ni Solomon. At saka, yun ay lumago. Kaya nga, mayroon ng sariling national anthem, may sariling flag, pero bakit hindi nalathala yun? Walang itinago lahat. Dahil yun ang katotohanan. Ang flag natin is just like 3 colors. And ang national anthem natin, iba. Yung Bayang Magilyo, I will not fund that. I will not discount. It is Masons inspired. Lahat naman ng bansa, sakop nila. Kaya, ang katotohanan ay lalantad din sa mismong harapan nila. Hindi na sila makabangon. Hindi na sila manggugulo. Dahil babagsak sila kasama ng traders of darkness. Yan lang po ang aking huling vlog. At salamat sa inyong pagbigay ng oras para malaman nyo ang totoo. Kaya nga, sabi ni Queen Esther, you post this in every province, every cities. You post this decree. Pero yun ay sa ancient times. In these modern times, I post this to blog. This blog. Para na. Kung ilan lang kayong nakikinig, basta ginawa ko. Do you remember at the time of Great Deluge, si Noah nagsabi, may darating na lunok. O baga, malaking yun ang papatay sa tao. Pero pinagtatawanan lang siya. The Great Deluge happens when God closed the door of the ark. Kaya, sasabihin ko sa inyo, bigyan nyo ng malalim na pag-iisip ito. At saka,
bigyan nyo ng halaga ang warning nito. It's a warning that will come true. It is the warning that no one can escape during the 3 days of darkness that would engulf the world. Culminates the rise to prominence of this country. Kaya magbagsakan ng ekonomiya. Yan ang mangyari. Diba darkness yun? Paghirap yun? At saka, kaya sinabi nyo sa Sanghel, when the world is covered with darkness. Ayan, hindi ko lang alam kung anong darkness. Pero ang pagbagsak ng ekonomiya tulad ng sinabi ni Marcos na mangyari sa 2008, hindi nangyari. Pero mangyayari yan dahil ang isang pinaka-importanting tao ay matanda na. Nag-aantay lang ng tamang panahon na darating ang claim ng mga lahat. Hindi man niya i-claim ang collateral asset. Hindi importante yun. I-claim niya yung ring. Ganun kalaga yun. Kaya, sa ngayon, pansamantala kong mamamalam, and I'll be back maybe a years later or a few days ago, a few days later, pag natapos na namin ang trabaho namin. So, bye-bye for now and good afternoon.